Hi there, this is Margaret and welcome to the Article and Design YouTube channel. I am a digital marketing strategist for over 8 years now, and I created Article and Design. And this is my story on how I started freelancing and how I created businesses. So, I will bore you a little enough. The story go. And why I feel like I need to share to you my story because I want you to understand na um, I want you to understand na whatever obstacles or maraming parang balakid para magsimula ka sa gusto mong gawin is what you need to do is to just start. Okay? Magsimula ka lang talaga. Alright, so eto na. I will bore you a little about my journey. So, if you notice, there are a lot of mga lumalabas na mga freelancers dito, no, or yung what's so called coaches. Diba? I myself, hindi ko tinatawag yung ano ko. Hindi ko tinatawag yung self ko na na coach. Kasi, I don't know, hindi lang siguro ako sanay. Ganun. What I call myself as your collaborator. Ganun. So, I'm doing my best to actually guide you or assist you. So, ito yung story ko. I don't have that story na nakikita nyo sa other freelancers that you may know. Ano yung sinasabi ko? Wala akong story na kaya ako sinimulan yung freelancing kasi nandito ako from zero to hero, parang gano'n. Na naubos na yung pera ko, gano'n, I'm in full debt, ganito, ganyan. Kaya nakita ko yung freelancing, then one time, oh my God, may aha moment. Then ito na. Parang may epiphany na, oh, boom! Tapos ito, wow, may pera na ako. Ang laki. Ang laki na pera ko sa freelancing. Parang gano'n. So, wala akong ganun story. Okay? And I wish may ganun akong story. Pero siguro mas naging ano lang ako, naging maingat lang siguro ako sa pera ko noon. Diba? Hindi ko alam. But yeah, I don't have that story na nakikita nyo or narinig nyo sa other freelancer. But I think more than that, ang aking problema or aking story is, what I had was a constant emotional struggle. Okay? Ano yun? To be someone who I don't want to be. Ano ibig sabihin nun? If you know my story, if nababasa niyo yung mga about, yung article on design, how I started, etc. I grew up sa small town. Okay, I grew up sa small town, and then tatlo kami ng siblings. I have two older brothers, which are really, really supportive of me. Then ako yung youngest. And then when you're growing up in a small town, may expectations kasi sa'yo, di ba? Tapos yung parents ko, although they're fully, fully supportive talaga sa akin growing up, parang yung bata pa lang kasi ako, parang sinasabihin ako na kailangan ko maging doktor. Diba? So, kailangan ko maging doktor. Kasi parang yun ang success eh. Diba? Yun ang success sa atin. Diba? Ewan ko ngayon, siguro, iba na yung culture ng Pilipino ngayon eh. Pero, yun yung success eh. Either maging doktor ka, maging, lawyer ka, maging engineer ka, maging accountant, or whatsoever. Diba? So, I was in a constant emotional struggle na parang, sige, kasi sabi ng parents ko, okay yun, sige, dapat ganun ang gagawin ko. Diba? Pero parang deep inside me, hindi ko masyado gusto. Parang ganun. Parang feeling ko, hindi ako para dun. Alam mo yung ganun. Kasi parang, nakikita ko yung mga interest ko is hindi doon sa healthcare. Hindi doon sa medical. Diba? Yung interest ko nandun sa arts. Okay? Nandun sa arts yung interest ko. So, that was a constant emotional struggle kasi I put my parents in high regard talaga. So, nire-respeto ko talaga sila. Ganun. So, parang all the time, I feel like I have to please them. So, kailangan ko lang talaga sila sundin. Diba? Kailangan ko sila sundin. So, kaya ako nag-aral ng BS Biology. When in fact, yung una ko talagang in-applyan is creative writing. Ganun. So, nag-shift ako sa BS Biology kasi kailangan ko nga maging doktor. Diba? So, yeah. So, I was having this constant emotional struggle sa akin if I'm gonna tell my parents na, hey, I feel like, parang feeling ko iba dapat ang gagawin ko. Parang gano'n. So, I was stuck between a rock and a hard place, struggling to create a career for myself. Okay? All through those years, I was struggling to create a career for myself. Then, of course, I was disappointing my folks while finding my northern star, or yung why ko. And I don't know, I'm so ambitious na I wanted to make a change in the world in my own ways. Diba?
So parang eto nga, kaya ako ginawa tong 1 million mission sa super freelancers na we're trying to build 1 million Filipinas to become super freelancers. Yung super freelancers is yung highly paid ka na Filipino, creative ka, globally competitive ka, and of course, you're happy. Right? That's our definition of super freelancers. So I'm so ambitious of making that one. So I always have that feeling na ganun yung kailangan kong gawin. I have to make a career for myself. Kasi bakit? While growing up, nakita ko yung lolo ko. My lolo was a business owner. So nakita ko yung lolo ko na tawag nito, um, nakita ko yung lolo ko na parang mas may kita naman siya sa business eh, kaysa sa mga employed people, 'di ba? So dun nag-tick sa mind ko na, "Hey, you have to, make a career for yourself." Parang gano'n. Anyway, so mahaba na siya. So parang gano'n. So wala ako yung mga epiphany story guys na from zero to hero, whatever, mga gano'n. What I had is a constant emotional struggle, okay? Of trying to be someone else na hindi ako yun talaga. Alright? So, yeah, sabi ni Sir Roland, love the flow of this session. Nice. Thank you, Sir Roland. And thank you guys for being here. Interesting story. Just want to ask, when did you, yeah. I'll answer that, sir, after this. Kasi makikita mo may timeline ako. Alright. So, as I've said, ito na yung timeline ko. I'm sorry, guys. Gumawa ako ng collage. Ito na kasi magkasya sa slides ko, no? So, this is just a quick timeline of being a super freelancer. Yung sabi ko nga kanina. Ayun. So, 2007, I graduated as BS Biology sa University of the Philippines. Okay? So, tinabunan ko na yung mga katabi ko dyan. Wala naman akong permission na na isali sila dyan. And to be honest, guys, wala ako atang kahit isang kaibigan dyan sa mga kaklase ko sa BS Biology. But meron lang ako mga okay, friends. I think may isa akong kamag-anak dyan. Pero wala akong halos kaibigan. Kasi nga, wala yung mind ko dun eh. Wala yung, yung ulirat ko sa biology. Pero graduate pa rin ako kasi parang I feel the need to. Diba? So, 2007, graduate ako. But I was so lost. I was so lost that time. Then, nape-pressure ako kasi most na ng colleagues ko is nag-take na sila ng NMAT. Diba? Yung entrance for medicine. So, nape-pressure na ako. Pero, parang ayoko pa eh. Parang sinabi sa friends ko na pwede ba ako magpahinga konti? Diba? Magpahinga ako konti kasi I need to parang rest, sabi ko gano'n. Pero hindi kasi ayoko kasi mag-take ng NMAT. Ganun. So, 2008, 2009, imbes na mag-take ako ng NMAT, ang ginawa ko, nag-apply ako ng work. Buhay naman yung parents ko. As I've said naman, yung parents ko, all throughout, they mean well. Okay? They mean well talaga. Yun lang. Ako lang, I feel like there's more to that eh. Parang gano'n, na kailangan kong gawin as a person. So, I work as a product specialist. Para siyang, iti-train ka nila for a certain, so lahat ng healthcare dito, no? So, iti-train ka nila sa certain machine sa hospital. For example, sa chemistry, sa blood works, sa chemistry. So, may mga machine dun eh. So, iti-train ka nila to be a specialist for that one. So, I was fortunate na pinadala ako sa Shanghai para i-train din sa immunology na machine. So I worked as a product specialist. So bata pa ako noon eh, I think 21 or something. So nag-work mo na ako. So after a year, nag-resign na ako. So I feel like, doon ko na-realize na hindi ko pala talaga gusto, hindi ko pala kaya tagalan ng ospital. Okay? Hindi ko talaga kaya tagalan ng ospital. So ayoko sa ospital. So, kasi lagi din kami nasa ospital eh. So nag-resign na ako. Tapos 2009, so sabi ko, so nag-resign na ako. So ano ang dapat kong gawin kung ayaw kong maging doktor? So dapat maging proud pa rin yung parents ko sa akin, yung mga folks ko. Bring small town namin. Alam mo yun? So kung hindi doktor, lawyer siguro. So lawyer. Sige, lawyer tayo. So lawyer na naman tayo. So kaya, pumunta ako sa law school. So nag-take ako ng entrance sa law school. Then pumunta ako sa law school. So nag-attend ako ng Ateneo de Davao Law School. 2009. So pumasok ako. Tapos, parang lang yun eh, kasi parang kung hindi ako magiging doktor, dapat magiging lawyer ako. Okay? Parang ganun lang yun eh. So, yun. Pero hindi talaga, so, di ba you guys, as you can see, hindi strong yung why ko. Di ba? So, parang it was an escape lang, an excuse. So,
Doing sa law school is like din sinasabi ni Sir Roland kanina, paano ko daw na-find out na nasa creative field ako. Um, Nung sa law school kasi, sir, meron akong friend na, kasi sa law school, gabi ka lang mag-aaral, di ba? From, I think sa Ateneo, from 5 to 10 p.m. Yan. So, gabi ka lang mag-aaral. So, the morning, pwede matutulog ka or may gig ka. Ganon, may mga work ka. In my case naman, so parang may time ka naman ako. So, yung isa kong friend, actually, friend ko siya nung high school, si Renee Valenzuela. Freelance writer na siya noon eh. So parang sinabi niya, gusto mo mag, ano lang, subukan mo magsulat. Ganon. Subukan ko daw magsulat. Hindi ako writer talaga. Hindi ako writer, pero yun yung something na parang gusto ko. Kasi nga, sir, nung bata pa kasi ako, I'm into creative field talaga kasi mahilig ako magbasa ng libro nung bata pa ako, and then na-find out ko, mahilig ako gumawa ng mga poetry. Parang gano'n. Although mga lame siya, 'di ba? Pero mahilig lang ako magsulat, gano'n, ng mga poetry, gano'n. Tapos 'pag binabasa ko nga siya ngayon, napaka-emo niya, eh. Napaka-emo ng mga poetry ko, gano'n. So mahilig ako gano'n. Tapos, siguro gawa din ng, I'm into music, so gano'n. I was fortunate na pinaaral ako ng, parents ko sa music. Um, Gano'n. So I'm into music, sa creativity, and then parang masyado akong fascinated every time may nakikita akong mga advertisement. I don't know if you guys remember yung hot dog na advertisement sa Philippines, yung ano yun, yung crush niya si Carlo, parang gano'n. Parang gano'n yung hot dog ng Philippines. So, pag pinapanood ko yun sa TV, iniisip ko, paano ginagawa ang advertisement? Parang mga gano'n. So, nagiging curious ako. So, parang doon siya nagsimula, sir, hanggang sa, ayan, nagde-develop lang siya. So, going back, so yun nga, yung habang nag-law school ako, kumuha ako ng parang writing. Kasi gusto ko lang subukan. So, I got curious. So, yun nga, wait na naman ako. Ganon. Tapos, pero hindi ko siya treat as a serious, real job, yung freelancing, parang gig. Kasi nga, nasa law school ako, diba? Pero, dumating yung time na, so, yun, curious lang ako sa freelancing, pero hindi ako seryoso. Ganon. Kasi, ang parang sumweldo lang sa akin yung friend ko lang eh. Parang ganun, hindi talaga direct sa employee. Di ba? Parang lang ako sa kanya. Third party lang, kumbaga. Pagkatapos nun, 2011, nag-quit na talaga ako ng law school. Kasi parang feeling ko talaga, hindi ko na mapilit-pilit yung sarili ko talaga. Kasi wala na talaga yung mind ko dun eh. Diba? Wala na talaga siya sa, pag pumapasok ako dun, hindi ako nakikinig eh. Alam mo yung ganun? Parang nag-enjoy ako sa freelancing actually. Pero hindi ko siniseryoso pa yung freelancing. Parang lost talaga ako eh. Diba? So, nag-quit ako ng law school. Pumunta ako ng Malaysia. Ni-refer kasi ako ng friend ko sa work na may opening, applyan ko daw. Tapos, nag-apply ako doon. So, nag-work ako sa publishing company. Okay? As a client service executive. Pagkatapos, I was fortunate kasi client service executive ako, diba? Pero binigyan ako ng task to become a junior editor. So, doon ako actually medyo nagkaroon pa ng skill sa writing. Kasi binigyan ako ng task doon. But then, eventually, hindi nag-pan out well talaga yung work and yung contract namin with the employer before sa Malaysia. So, bumalik ako sa Pilipinas. So, I went back to the Philippines. So, sabi ko, ano nang gagawin ko? Okay? Hindi ko na alam. Eto na naman ako eh, di ba? Pag ganun-ganun na ako eh. Diba? So, hindi ko alam ang gagawin ko. So, bumalik ako sa Philippines na, ano kaya, babalik kaya ako sa law school or ano ba? Ay, mga ganun. Pero, ang ginawa ko, I pick up where I left off sa freelancing. So, bumalik ako. Okay, tinawagan ko yung friend ko, si Renee dati. Oy, meron ka pa ba diyang gig? Gano'n. Tapos may binigay siya. Gano'n, pagkatapos sabi niya, mag-open up ka ng Elance. Sabi niya gano'n. Open up daw ako ng Elance. Elance is Upwork na ngayon, di ba? So, mag-open up daw ako ng Elance. Pagkatapos na sabi ko, sige. Tapos ano yung offer natin? Sabi niya, bilhin mo to. May software. Na spinning article na software. Sabi niya, bilhin mo to. And tapos bumili ako. I think it's $100 before. Ganun. So, binili ko siya. Pagkatapos nun, yun nga, sinabi ko, nag-aral ako ulit, nagbasa ako. Pagkatapos, pinag-aaralan ko paano sila sumusulat ng mga blogs, articles, ganun. So, inayos ko yung profile ko sa Elance. Ayun. Pagkatapos nun, after 2 months of learning, after coming back to the Philippines, nagulat ako. Kasi for 2 weeks work lang, nakita niyo dito yung sa collage ko. Nag-earn ako ng $434. Yung 2012 yun. 2012.
which is yung dolyar, pumapalo siya ng 50 plus eh, yung time na yun. So nagulat ako. For 2 weeks worth of work lang, meron ka ng 400 plus dollars USD. Di ba? So oh, oh, this is so real business. Sabi ko ganun. So, that time, I made a decision to become a freelancer. Di ba? Tapos after nun, hindi ako tumagal sa Elance eh. I think mga 3 months lang, parang ganun. So, after kasi nun, ang dami ng referral na nangyari. So, yung isa ko namang friend, si Aldrin, nirefer niya ako sa isang client niya sa Ireland. Ang dami ng refer na nangyari. Tapos ginamit ko yung mga testimonials ko before. So, nagkaroon na ako ng pool of clients. Hanggang sa hindi na nga ako tumatanggap ng clients nga kasi hindi ko na kaya. So, hanggang sa yung mga clients, laging nagme-message sa akin kung may kilala ba daw ako na ganito kasi hindi ko na tinatanggap, di ba? So, ang ginawa ko nun, naghanap na ako ng mga Filipino freelancers. So, ang ginawa ko pa nga nun, nag-open ako ng account sa Easy Outsource. Ayoko kung buhay pa yan ngayon, ano? Nag-open ako ng account doon, pagkatapos, nag-hire ako ng mga Filipinos. And then, pero inuno ko yung mga friends ko. Hinar ko yung mga friends ko. Gusto niyo ba maging ganito, maging ganyan? So, hanggang sa, nabuo ko yung article and design na agency. So, yung article and agency, na buo lang siya dahil sa hindi ko na kaya yung clients. Di ba? And then, nagsimula yun, na parang siya naging HR outsourcing agency na siya, na biniveto ko yung mga Filipinos dun sa mga businesses sa Ireland. Ayun. So, hanggang sa naging mas skilled na ako dahil through practice and learning, noong 2014, so sabi ko, gawa kaya ako pa ng isa pang negosyo. Sabi mo ganun. Para mapakita ko talaga sa parents ko na, hey, I'm doing something na for myself. Although yung parents ko, they're very, very supportive, okay? All throughout, as I've said. And ang family ko, mga brothers ko. So, noong 2014, if you guys are familiar with the business called Discover Mount Apo, it's a tourism business, a climbing business in Mindanao. So, I was the person behind that. Ako yung gumawa ng business na yun. Lahat doon, in-apply ko lahat na natutunan ko sa freelancing. Dun sa business na yun. Alright. So, but then, yun nga, yung life, hindi siya lahat okay, di ba? In 2015, I lost my mom from a failed heart surgery. So, ayun, namatay siya. So, I was in, kahit ngayon, di ba, naapektuhan ako. So, that was 5 years ago or 6 years ago. So, I was in a very bad place. So, wala, parang naapektuhan yung mga business ko. So, ang nangyayari nun, yung mga staff ko na lang yung nag-work doon. Meron pa nga time na actually halos i-close ko na talaga yung article and design kasi wala nang nagkaroon ng system ng workflow kasi yung project manager ko rin parang nadismaya din siya nga kasi nga parang feeling niya wala na akong moral, parang gano'n. So, naapektuhan yung work ko. But then again, of course, as humans, kailangan natin mag-pick up. So, I identified my problem. I sought professional help. Gano'n. So, I'm picking up my life since 2016, 2017. So, tinatry ko mag-start over again. Alright? So, hanggang sa, noong 2018, ginawa ko yung own brand ko, which is yung Margaret's Labas na brand. But ngayon, it's called Margaret's Labas Digital Consulting. And then in 2019, I'm slowly picking up. So, yung isa kong client before from 2000, nung nag-start ako sa article and design, is in-invite ako for a partnership. So, I went to London, all expenses paid, to partner up with a client there para gumawa kami ng lead generation agency. Alright. So, COVID na nung 2020, straight out of pandemic, ginawa namin ni Candice yung article and design group and yung podcast na article and design because we felt like kailangan natin magturo sa mga kapwa natin Filipino to become freelancers. Kasi straight out of pandemic, and dami kong nabasa na nawalan ng trabaho. Well, in fact, yung freelancers, tayo, may mga trabaho pa tayo eh. We're lucky enough na may mga trabaho pa tayo. So sabi ko, we've got to do something about this. Diba? So, kaya, eto, ngayon, so, yung timeline ko hanggang 2020 pa lang, kasi kakaumpisa pa lang natin 2021, ano? So, hindi ko pa siya na-update. So, all the photos that you've seen here, guys, ang pinaka-importante dito, guys, actually, is yung Toshiba na laptop dyan. Kasi yan yung first ko talaga na ginamit to start my freelancing career. Toshiba na Intel Celeron. Okay, pinakaluma, Jurassic na laptop. No, pero I didn't make any excuse, inimpisahan ko lang siya. Okay? Hanggang sa nagkaroon ako ng evolution ng aking office. Alright? So, ayan. So, that's it. Sorry, hindi siya quick story. I hope you guys could relate
So, hindi mahirap. This is just my freelancing career. Iba pa yung mga emotional struggles ko. This is just my freelancing. Okay? So, sabi ni Ivy, I could relate your story to my journey back then. I secretly enrolled myself in architecture, but at the end, pharma yun. Yeah, na-end up ko, but I don't see it as a loss but a win-win. Yeah, that's true. Yeah, ako before enrolling sa BS Biology, actually nag-enroll ako doon sa creative writing. Ganun. Pero sabi ng parents ko, I need to shift kasi hindi yun ang preparatory for medicine. Diba? So yeah, it's good to know, Ivy, na nakaka-relate ka kasi I felt like parang feeling ko baka ako lang mag-isa dito. Diba? So ayun. So that's my timeline. So guys, as I've said kanina, you just have to start. Okay? You just have to start your freelancing. And then, I'm not saying na madali siya, but it will be worth it, at least in my case. Okay? So, continue tayo. So, yun nga, I started as ganito. I started as a writer or spinner. Ito lang yung parang feeling ko na kaya kong gawin eh. Okay? That time. So, dito ako nagsimula. Then, hanggang sa nag-aral ako maging website developer, and then naging project manager ako, and then naging agency owner ako. And then, pinag-aral din ako ng ad copywriting ng client ko. Then, next is naging online business manager ako. And then, simula nun, gumagawa ako ng digital marketing class. So, sabi ko, okay. So, kaya naging digital marketing strategist ako. And now, ang aking core skills are media buying, SEO writing, and lead generation. Alright? So that's it. So, kung kayo guys, if you're thinking na, hey, do I need to be an expert ba before starting a freelancing career? No, you don't have to. Ako, nagsimula lang ako as a writer, as a blog article writer, kahit hindi ako talaga expert. Okay? But I did my part. Okay? Nag-aral ako ng books, nagbasa ako ng mga maraming blogs on how to do it. Alright? And then, nung panahon namin before, way back 2011, walang mga ganito. Walang mga nagtuturo talaga halos sa mga freelancers. Kung meron man siguro, hindi ko alam or hindi ko afford. Diba? Alright. So, yeah, guys, so I owe it to this machine. So, bottom line here is, guys, use what you have now. Okay? Gamitin mo lang anong meron ka ngayon. Okay? Nung time na yun, ang meron lang ako is Toshiba na laptop, which is Intel Celeron. Yun lang yung laptop ko noon. Jurassic na Jurassic talaga. Alam mo yun, pag linalabas mo siya sa coffee shop, ang laki niya talaga. Alam mo yun, pero, well, I didn't mind. Ano yun, writing lang naman ginagawa ko nung time na yun. So, I don't need like yung mga grabe ng mga machines. So, ginamit ko lang nung meron ako. So, that was the kickstart of my freelancing career. And then, of course, I will never forget these two people, guys, na nakatulong talaga sa akin, yung mga kaibigan ko. Si Renee Valenzuela, who is a freelance writer, and si Aldrin Guinares, a website developer and a real estate agent. So, silang dalawa talaga. Dahil sa referrals nila, ang dami ko nang naging referrals. Okay? Ayan. So, yeah, fast forward to the day. Ito na ako. I'm Margaret, lost and now found Sulapas. Okay? So, I work as a digital marketing strategist, and I'm happily teaching freelancers, and I am pushing our 1 million mission. Okay? To transform 1 million Filipinos to becoming a super freelancer. And of course, as my consulting business, I coach aspiring business owners how to build their online businesses. And then on a daily basis, yun lang, simple lang, ang mga gusto ko lang ay sunset and kape. Yun lang. So that's it, guys. So that's my story of being a freelancer. Kasi tinatanong ako, hindi ko pa daw talaga like share yung story ko talaga na sobrang detailed. I guess yun na. There's that. That's my story. Ayun. Oo, totoo yan, sir. Ayan. So guys, my takeaway for this one para sa inyo is if I did it and like any other freelancers did it, so can you. Kaya niyong gawin. If hindi pa kayo nagsisimula ngayon or nagsistruggle kayo, paano magsimula. Okay? And I will never stop learning. And I am always a work in progress. But one thing is important now sa akin, like tulad ng sabi ko kanina, I now found myself in my freedom. Okay? So, I was fortunate na naiintindihan ako ng parents ko and they supported me and ng mga brothers ko. And here I am, di ba? I have that freedom na. Ayun. So, hindi man ako doktor, hindi man ako lawyer, pero sobrang saya naman ako. Di ba?